Wala ka bang napapansin kakaiba kay Bernard? Parang may something. Ano? Baka may nagawang kasalanan? Or may mistress? Parang laki talaga ng kasalanan ko sa asawa ko. Parang ayoko lang talaga siya masaktan. Ay. Ang daming sakripisyo binigay niya sa akin, tas ganun lang. I have a surprise for you. Here. Thank me later. Kasi naman, hindi na ako mapakali. Simula nung nag-warning na naman ulit si Lola. Yung nakilala mo sa Mang Kalaon? Oo. May ibang taong gustong sumira sa pamilya nila. Kung hindi mo imumulat ang mga mata mo, maaari pa rin mawala ang taong mahal mo. Bernard likes me. Wala lang kaming chance na mapag-isa. So I just need to find a way para makasama ko siya. Pare, puyata na naman ba yan? Bukas na yan! May deadline na kailangan matapos. Mamaya, tawagan na naman ako ng asawa mo. Ano na naman sasabihin ko dun? Sabihin mo, nasa trabaho. Wala nang ibang tao dito sa office. So that means we can do whatever we want. Ano bang ini-expect mo ulitin natin yung kasalanan na nangyari? Hindi ako titigil. I can't. I won't. I don't want to! Bakit? Kasi ayoko na maging mag-isa ulit. Nandiyan ba si Bernard? Ano ba sa loob? Sub-sub sa trabaho? Sabi ko sa asawa mo, baka sa akin ka na nang magtanong eh. Huwag mo bababa. Susurprisahin natin yung husband mong hardworking. Chloe. Look, hindi ako yung lalaki para sa'yo. So sana huwag mong ipilit yung sarili mo sa akin. Balang araw matatanggap mo rin na hindi tayo para sa isa't isa. At sana hindi na maulit to. Huwag na sanang maulit to, Chloe. Huwag na tayo magkita. Huwag ka na lumapit sa akin. Huwag ka nang tumawag. Huwag ganun, Bernard. Kailangan, Chloe, para makalimutan natin ang lahat. Pwede ba, bigyan mo naman ng konting respeto yung sarili mo. Pag ginawa mo yun, sigurado ako may laking magmamahal sa'yo. Punta ako na si Bernard para makita mo siya na trabaho dito. Teka, flip ko yung camera para makita mo. Hmm? Hello? Isaac? Hello? Andiyan na ba si Bernard? Ah, bale, ano, umasok siya sa storage room. Wala kasing signal dun eh. Ah, ganun ba? Sabihin ko na lang na tumawag ka, okay lang? Okay lang, oo. Naku, Isaac, pasensya ka na. Ikaw na naman naabala ko, ha? Thank you. Anong problema? Oh, kita mo na, nasa trabaho pa nga. Yung kasi masyado kang paranoid. Mabuti pa, kumain na tayo, bes! Gutom na ako! Halika ka na, upo ka na, upo ka na. Sige na, kumain ka na. Iyaan mo na si Bernard tsaka si Chloe! Kain na tayo! Chloe, alis na ako. Ay, tama na. Tingin mo yung sarili mo. Ay, pinapahirapan mo lang. Uy, anong ginagawa mo dito? Ano pare? Enjoy ba? Ano sinasabi mo? Nakita ko kayo ni Chloe. Wala yun. Halos hubad na si Chloe. Wala. Pare naman. Lalaki rin ako. Isa siya yung lumapit sa akin. May nagulat na nga ako nandun siya eh. Pero walang nangyari sa amin. Tama na isang pagkakamali. Tumawag kasi sa akin ulit si Angela. Eh, ka-video call ko siya nung nakita ko kayo ni Chloe. Ano? May nakita ba siya? Wala, wala. Relax ka lang. Relax ka lang. Ang bigat ng problema mo. Nag-ahabol si Chloe. Ano plano mo? Sayang naman tong effort mo, Bis.
Inandaman pa yung mga paborito ni Chloe, tapos di naman pala niya tayo sasiputin. Kaloka siya. Minsan di ko talaga alam bakit friend natin yan eh. Uy. Miss. Miss. Sa tayo mo, posibleng mangyari yung sinasabi ni Chloe. Na pwedeng may babae si Bernard. Hindi ah. Uy, ano ka ba? Nasabi lang ni Chloe yun kasi naghahanap lang yun ng karamay. Karamay? Oo. Kasi syempre, di ba, nawala si Jerome sa buhay ni Chloe. Kaya ngayon, hurt siya. Kaya ganun na siya mag-isip. So gusto niya, pareho kayo nasasaktan. Gusto niya, same-same kayo, ganun, karamay. Pero Rachel, kung iisipin mo, parang kawawa rin si Chloe, no? Oo, siguro nga yan. Defense mechanism niya yan. Tapos, kapag may nangyayaring hindi maganda sa kanya, gusto niya may kadamay siya, kasama. Exactly. Alam mo, isa pa ang feeling ko na hindi naman totoong nakita sila ulit ni Boracay Buylet eh. Hmm? Feeling ko sinabi nga lang yun kasi ayaw niya na maawa tayo sa kanya. Nako, hindi tayo sure dyan. Hindi sure. And hindi nga niya masabi yung pangalan kasi nga hindi naman totoo si Boracay Buylet. Kaya alam mo, Bessie, kung ako sa'yo, huwag mo na lang pinagpapapansin yung sinasabi ni Chloe. Sabi mo nga, ganun lang siya mag-cope. Puntahan kaya natin si Chloe bukas. Sunday naman eh, tsaka walang trabaho, di ba? Walang office. Hmm? Tingnan mo, sinayang nga yung effort mo, pupuntahan mo pa. Bakit? Para saan? Ano ka ba? Eh, syempre malungkot yung tao, di ba? Ngayon niya tayo kailangan. Kailangan niya na kaibigan. Para sa'yo. So sana huwag mong ipilit yung sarili mo sa akin. Balang araw matatanggap mo rin na hindi tayo para sa isa't isa. How can I be with you again? Love. Love. Gising ka pa. Sabi ko naman sa'yo, di ba late akong makaka-uwi? Kasi nag-alala ako sa'yo eh. Siyempre, baka kung ano nang nangyari sa'yo, buti na lang nakuwanta ko si Isaac. Love, ba't mo naman may isip na may nangyari sa'kin? Naalala mo ba yung nakwento ko sa'yo tungkol sa time loop? Oo. Oh. Ano niyo? Humangin kasi nang malakas dito kanina eh. Nung may nangyari sa'yo, ganun din yung nangyari. Ibang-iba yung pakiramdam. Love, hangin lang yan. Love, hindi yun basta-basta hangin eh. Iba yung kutob ko kanina. Huwag mong isipin yun, okay? Sigurado ako walang masamang mangyayari sa akin. Love, tulungan tayo. Si Chloe ba, nakita mo sa office kanina? Bakit? Eh, kasi may usapan kami magdi-dinner dito sa bahay, tapos hindi naman kami siniput. Saan kaya yun? Ano, love, tara? Tulog na tayo? Love.
Saan lakad? May lakad na kami ni Jessie. Sandali lang, ha? Sige. Saan yung lakad niyo? Saan ipunta? Sa mall lang. Nagpapasama si Jessie sa akin na may bibilin daw siya. Sige, ingat kayo, ha? Single detail. Love me, tinatawag sa'yo. Number lang. Baka importante to, sagutin ko na, ha? Hello? Andito po. Sandali lang. Love, client mo si Mr. Melencio. Sir. Yes po, nasa office yung files. Sige po, pupunta ako dyan. Salamat. Kailangan ko lang umalis, love. Love naman, Sunday naman ngayon. Kahapon late ka na umuwi. Pahinga ka naman. No, sorry, pero request ng client eh. Nag-aalala na ako sa'yo. Feeling ko stressed out ka. Okay ka lang ba? Kung may problema, ha? Sabihin mo lang sa akin kahit sa trabaho pa yan. Magkakampi tayo. Salamat, love. Mabilis lang to. Sige. Sige, bihis mo na ako. Sige. Ano sabi? Ma'am, pupunta po si Sir Bernard. Great. Maliwanag ba sa kanya na sinabi mo dun sa restaurant, sa corner siya pupunta? Opo, ma'am. Sinabi ko po mismo. Lahat po yung nakasulat dyan sa papel. Bawat detalye ho. Good. We should do. Make sure secret lang natin to. Siyempre, ma'am. Ikaw po ba? Salamat. Hi, Bernard. Chloe. Anong ginagawa mo dito? Think. Ikaw yung papunta sa akin dito. Pagdating natin kay Chloe, ha? Huwag mainit ang ulo. Eh, baka malungkot lang talaga siya. Baka kailangan ng kaibigan. Teka. Coach ni Bernard to, ha? Kinagawa niya dito. Kuya, okay na kami. Ginamit mo po talaga yung trabaho para makita tayo. Bernard, gusto lang kita makita. Kung ako ba yung tumawag, pupunta ka. See? Gusto lang naman kita makasama, kahit sandali lang. So let's just have lunch. A simple lunch. Walang mali siya. Chloe, walang mali siya? Eh, nag-skin ka nga para papuntahin ako dito eh. Bernard, ganun kita kamiss. Please, I just really need your company right now. Kahit sandali lang. Kung pumayag ka, then hindi na ako manggugulo. Okay?
Sabi mo pinapunta siya ng kliyente niya, di ba? Baka naman dito yung meeting nila. Eh, bakit wala siya sinasabi sa akin? O, best, parang iba yung kutub ko. Tawagan mo na lang kaya yung asawa mo. Hello, love? Hello, Bernard. Nasaan ka? Love, tapos na yung meeting. Pauwi na ako. Sige, love. Driving lang. Tawagan kita mamaya. Sinungaling si Bernard. Sa akin, nagmamaneho daw siya pa uwi. Bes, sigurado ka ba? Sasakyan niya yun? Eh, siyempre, sigurado. Ay, Bes, andali lang. Relax ka lang. Naliniguro lang ako. Tsaka sabi mo, di ba, sweet ngayon si Bernard. Malay mo, may surprise lang yun sa'yo. Surprise? O talagang may tinatago siya sa akin? Sino yung tumawag? Si Angela ba yun? Ba't kailangan mo lumayo? Ayaw mo marinig pinag-uusapan niyo? Baka lumay dito ka pa talaga mag-iskandalo. Bernard, kasi ginawa ko ng lahat. Nagmakaawa na ako, nagsinungaling pa ako. I even tried to seduce you. Hindi mo pa rin ba nagigets that I'm willing to do everything for you? Isa lang naman ang kailangan mong gawin, Chloe. Tanggapin mo yung katotohanan na walang tayo. Chloe, please. Please. Kalimutan mo na ako. I can't do that. Bakit? Because I see you every day sa work. So forgive me if I can't unlove you just like that. Chloe, mahal ko si Angela. Ayokong masira yung pamilya ko. So hindi mo kayang kalimutan, ako na lang yung lalayo. Ano? What do you mean by that? Goodbye, Chloe. Sir, bulaklak po. Bili na po kayo. Sige, isa. Sige po. Magkano? 100 po. Salamat. Nasaan ka? Nandito sa kotse. Ano, nagda-drive? Oo, love. Bakit? Nagsinungaling ka sa akin. Huwag mo nang i-deny. Sabi mo sa akin, nagmamaneho ka na pa-uwi. Pero nasa harapan ko yung kotse natin. Paano nangyari yun? Ano? Ba't hindi ka makasagot? Love, I'm sorry. Bakit mo naman ginagawa sa akin to, Bernard? Paulit-ulit ko sinasabi sa'yo, asawa mo ako, gusto kong malaman yung totoo galing sa'yo. Ano? Hindi, love, ganito kasi yun. Meron akong meeting pero maaga siya natapos. Naisip ko na nabilang kita ng pasalubong. Surpresa kasi yun kaya hindi ko na sinabi sa'yo. Mamaya magtanong ka pa. Yun ang totoo, love. Bernard, pinapasama mo yung loob ko. Hinanap ka namin ni Jesse, nadamay pa yung tao. Sorry, love. Hindi na mauulit. Sana nga talaga totoo. Sabi sa'yo eh, mag-usap lang kayo. Nasama kayo ngayon ni Jessie? Sunduin ko na kayo. Nandito kami sa condo ni Chloe. Gusto ko siya makausap. Bakit hinadyan kayo na Chloe? Huwag kayong pupunta dyan.
dito kami sa condo ni Chloe. Gusto ko siya makausap. Sa bakit hindi nandiyan kina Chloe? Huwag kayong pupunta dyan. Bakit ayaw mo kami pumunta dito sa condo ni Chloe? Hindi, kasi love, alam mo naman yung si Chloe, magulo yan. Mamaya may masabi na naman kayo, tapos ma-misinterpret niya. Ayan, away na naman yan. Susunduin ko na kayo. Hindi na, okay na kami dito. Tsaka kaya rin kami nandito, kasi alam namin kailangan ni Chloe na kaibigan. No, ma'am. Sino po hanap nila? Kay Chloe kami, sir. Ah, si Ma'am Chloe. Wala dito eh. Lumabas. Ano? Paano yan? Saan tayo, bes? Sunduin mo na lang kami sa harap ng lobby ni Chloe. Wala daw si Chloe dito eh. Tumutin lang kami. Sige lang. Sige. Ikaw ang may kasalanan kung bakit hindi ko makasama si Bernard. Dapat sa akin siya. Ako nauna sa kanya. But trust me, Angela. I will take him back. Hindi pa rin ako makaget over sa pagsisinungaling mo, Bernard. Feeling ko may mga sinasabi ka pa sa akin noon na hindi talaga totoo. Parang hindi na nga eh. Naman. Gusto lang talaga kitang sorpresahin. Yun lang talaga yun. Alam kong mali ako sa ginawa ko. Sorry na lang. Bernard, napaka-importante sa akin ng trust. Para sa akin yun ang foundation ng relationship. At kapag ka nasira yun, mahirap ayusin. Huwag mo nang ulitin yun, please. Kung ayaw mo masira yung pamilya natin. Kunin sa'yo si Bernard. Ano yun? Sasama siya sa ibang babae? Ganun? Ang cryptic nga ng pagkakasabi ni Lola eh. Pero kahit ano pang sabihin niya, syempre, ako pa ba? Hindi ako papayag na masira yung pamilya ko dahil dyan. Parang may iba kay Angela, ha? Nung kausap ko siya. Anong iba? May sakit? Tingin ko, may problema pero hindi niya masabi. Sabi mo sa akin ang problema. Nagsinungaling sa akin si Bernard kahit na nagkausap na kami. Hindi lang po maalis sa isip ko. Kung gusto mo, pwede natin ibalik lahat sa normal. Parang walang nangyari. We can be friends again. Chloe, mas okay na yung ganito. Grabe ka naman. Pati ba naman friendship, hindi mo kayang ibigay sa akin? Kausap lang ni boss si Bernard. Hintayin mo na lang siya sa loob ng office niya. Sige. Sabihin mo sa akin yung totoo. Saan mo talaga nawala ito, Credo? May babae ka? Sino? Sino? Sino?